Ilan po lahat baka nyo ma'am? For today's video nga pala guys, ipapakita ko sa inyo itong tinamnan din namin na area ng napier namin sa kabila naman. Mangunguha din nga pala tayo ngayon guys ng mga napier or kumpay para sa aming mga baka na dito naman nakadistino. Yang mga napier nga pala guys na nakikita nyo ay isa din yan sa mga itinanim namin dito before kaya ayan na pagkukunan na nga din namin sa ngayon. Kapag giant napier nga yung ginamit natin sa pagtatanim guys ng kumpay ay 2 to 3 months guys ay maaari ka na nga mag-harvest. Tulad na lang din ngayon guys, hindi namin inaasahan na lumipas na nga pala ng 3 buwan kaya ayan kumukuha na nga kami dito. Syempre guys, yung mga may spaces na wala kayong makikitang napier ay napagkunan na nga namin yan dati. Pero nothing to worry guys kasi nga tutubo at tutubo pa rin yan guys pagkalipas ng 2 buwan ulit. Pag first harvest kasi guys, kapag sa napier ay kailangan ng 3 buwan. Pero kapag sa second harvest na guys ay pwede na nga rin kahit 2 months na lang. And nga pala guys, sa nagtanong kung ilan nga yung inaalagaan naming baka sa ngayon, bale meron nga kaming 7 baka guys kaya kailangan talaga na magtanim kami ng napier. Habang mga maliliit pa nga sila sa ngayon guys ay talagang naghahanda kami para kapag lumaki na nga sila ay wala na kami problema pagdating sa kanilang pagkain. So ayun lang muna guys, please don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Okay, comment na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan nga umaabot yung ating video.